paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, maging sa FB Live Streaming at sa bayang napapakinggan sa DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 4, Ginang Lea Duque Emilio, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki, lalawigan ng Tarlac, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competencies na nakasusunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita. Ulitin ko, nakasusunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy sa ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang ating leksyon, nais ko munang ipaalala sa inyo ang inyong aralin noong nakaraang linggo. Natatandaan pa ba ninyo ito, mga anak? Mabuti naman at opo ang inyong sagot. Ito ay tungkol sa pagsunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita, na kung saan ay tinalakay ang usapin tungkol sa deforestation. Bakit kaya kailangang ipagbawal ang pagputol ng mga puno o pagsira sa ating kagubatan? Kung ang sagot mo ay kailangang ipagbawal ang pagputol ng mga puno o pagsira sa kagubatan upang maiwasan ang labis na pagbaha, pagbukol ng lupa at pagkaubos ng mga ito, mahusay, ikaw ay tama. Talagang natandaan nga ninyo ang inyong nakaraang aralin. Laging isapuso, isagawa at isabuhay ang pangangalaga sa ating kapaligiran. Ngayon, kumanda na para sa ating bagong aralin sa araw na ito. Kung kayo ay handa na, pakiclick ang like sign para sa mga nanonood sa ating Facebook Live na siyang magbibigay sa atin ng project sa ating pagpapatuloy. Ngayong umaga ay may babasahin tayong kwento na kapupulutan ninyo ng magandang aral. Ito ay pinamagatang Ang Mga Larawan ni Lolo Boy. Isinulat ni Ginang Laar ni Sibaribad ng DEPED Elementary School.
Iginuhit naman ni Ginoong Zaldi L. Tomas, guro sa Pitpugo Cecilio Elementary School mula sa Santa Ignacia South District. Tandaan na sa pagtatapos ng pagbabasa ng kwento ay may mga katanungan ako at huwag na huwag kayong mag-aatubili na sumagot sa pamamagitan ng pag-type sa ating comment section sa lahat ng nanonood ng Facebook live streaming. Handa na ba kayo? Masayang-masaya ang magkakapatid na sina EJ, Erica at Lorraine sa kwento ng kanilang lolo boy na likas na masiyahin at kilala sa mga eskwela at nakakaaliw niyang kwento. Ay naku mga apo, naaalala ko pa nung kabataan ko. Ay maraming puno ang inaakyat tuwing kami ay nagagawi sa lugar na iyon. Kwento ni Lolo Boy habang ipinapakita ang isang larawan sa magkakapatid. Ang larawan ay medyo kapas na, pero hindi may tatanggi ang ganda ng tanawin doon. Siguro ang saya-sayang mamasyal sa lugar na ito, Lolo. Singit ni Erica na wiling-wili sa pakikinig. Tama ka dyan, Apo. Sa katunayan, marami akong magagandang ala-ala sa lugar na iyon. Sagot ni Lolo Boy. Naranasan ko pa ang mapahiyaw ng pagkalakas-lakas nang makakita ako ng malaking gagamba. Natatawang wika niya sa dahilan ng muling pagbungis-ngis ng magkakapatid. Ang simoy ng hangin, huni ng mga ibon, at pag-indayog ng mga dahon ng puno ay ilan lamang sa nakamamangha sa lugar. Sayang lang at matagal na rin ako hindi nakakabisita doon. Dagdag niyang muli. Pero bakit po hindi na po kayo nakabalik sa lugar na iyon, Lolo? Nagtatakang tanong ni EJ. Biglang nalungkot si Lolo Boy at kinuha ang isa pang larawan na nasa album na hawak niya. Makikita sa larawan ang pagbaha sa isang lugar at pagguho ng ilang bahagi ng bulubundukin. Dahil sa kapabayaan ng tao at pag-abuso sa kalikasan ay nasira ang malapraisong lugar. Wika ni Lolo Boy. Malungkot na nagkatinginan ang magkakapatid, ngunit nanatili silang tahimik. Nasira ang kabundukan dahil sa iligal na pagmimina ng mga tao, dahilan ng pagkuho ng lupa. Kaya simula noon, pinagbawal na ang pagpunta sa lugar. Paliwanag ni Lolo Boy sa mga apo. Lolo, hindi na po ba kami pwedeng magpunta roon? Tanong ni Lorraine. Sumilay naman ang ngiti sa labi ni Lolo Boy nang ilabas nito ang ikatlong larawan. Makikita sa larawan ang mga taong sila abala sa paglilinis at pagpapagandang muli sa lugar. Namilog ang mata ni EJ nang mapagtantong si Lolo Boy niya ang isa sa mga tumutulog na nasa larawan. Matapos ang insidente ay nagsagawa ng rehabilitation sa bulubundukin upang hindi ito tuluyang matira. Sa tulong ng kinauukulan at voluntaryong pagtulong ng ilan sa mga mamayan, ay mabilis na naagapan ang pagkasira ng kabundukan. Pagpapaliwanag ni Lolo Boy. Yehey! Buti na lang to the rescue po kayo, Lolo! Sambit naman ni Lorraine. Kaya kayo mga po, mainam na may sapat na kaalaman kayo patungkol sa iligal na pagmimina o sa mga anumang gawaing maaaring makasira sa kalikasan. Sagot ni Lolo Boy sa mga apo. Sabay-sabay na nag-thumbs up ang magkakapatid at mabilis na niyakap ang kanilang lolo. Salamat po, Lolo! Dahil po sa pakikipagtulungan ninyo, ay masisilayan pa namin ang lugar na iyon. Wika ni Lorraine. Inilabas naman ni EJ ang kanyang cellphone at kiniya niya ang kanyang mga kapatid na mag-selfie kasama si Lolo Boy. At muli, isang larawan na naman ang
magpapaalala sa masayang alaala. Nagustuhan at naintindihan niyo ba ang kwento, mga anak? Mabuti naman at opo. Ngayon ay humanda na kayo para sa mga katanungan. Alam kong kayang-kaya ninyong sagutan ang mga ito. Handa na ba kayo? Unang tanong, sino ang likas na masiyahin at kilala sa mga kwela at nakakaaliw niyang kwento? Maaari ninyong i-type sa comment section sa ating Facebook Live ang inyong kasagutan. Ulitin ko, sino ang likas na masiyahin at kilala sa mga kwela at nakakaliw niyang kwento? Kung ang sagot mo ay, ang likas na masiyahin at kilala sa mga kwela at nakakaliw niyang kwento ay si Lolo Boy? Mahusay, tama ka! Ikalawang tanong, sa anong bagay na lamang binabalikan ni Lolo Boy ang lahat ng alaala niya sa dati niyang lugar? Kung ang sagot mo ay sa mga larawan na lamang binabalikan ni Lolo Boy ang lahat ng alaala niya sa kanyang dating lugar, tunay ka ngang nakinig sa ating kwento. Ikatlong tanong, bakit nagkaroon ng pagbaha at pagguho ng ilang bahagi ng bulubundukin sa lugar dati nila Lolo Boy? Kung ang sagot mo ay nagkaroon ng pagbaha at pagguho ng ilang bahagi ng bulubundukin sa lugar dati nila Lolo Boy dahil sa kapabayaan ng mga tao at pag-abuso sa kalikasan, gaya na lamang ng pagkasira na sanhi ng kanilang iligal na pagmimina, tumpak ang iyong kasagutan. Heto naman ang kaapat na tanong. Paano nila binigyang solusyon ang problema na dulot ng iligal na pagmimina ng mga tao sa lugar? Kung ang sagot mo ay nagsagawa ng rehabilitation sa bulubundukin sa tulong ng kinauukulan at voluntaryong pagtulong ng ilan sa mga mamayan, tama ang iyong sagot, tunay ka ngang nakinig. Mahalagang maging handa ang bawat isa at maging katulad ni Lolo Boy na laging to the rescue o handang makiisa at sumunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral sa pangangalaga ng kapaligiran kahit na walang nakakakita. Ang taong may sariling desisyon ay gumagawa ng kung ano ang mabuti at mainam para sa lahat, kahit walang nakakakita. Sila ay nakasusunod sa mga batas pangkalikasan at hindi kailangang utusan. Naway, kinapulutan ninyo ang aral sa buhay, ang naging karanasan ni Lolo Boy na nasasalamin sa mga larawang pinakakaingatan niya na puno ng mga alaala. May papakita akong larawan, mga anak. Pagmasdan nyo itong mabuti. Kaya mo ba itong hulaan? Ano kaya ito? Tama, mga bata. Ito ay larawan ng taong nagmimina o larawan ng nagpapakita ng gawaing pagmimina. Sa iyong palagay, ito kaya ay nagpapakita ng pagsunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral sa pangangalaga ng ating kapaligiran? Marahil ang iba sa inyo, mga anak, ay sasabihin na hindi at ang iba naman ay opo. Sapagkat may mga sumusunod din naman sa wastong panuntunan ukol dito. Pero nakalulungkot na mas nakararami ang mga taong hindi nakasusunod sa mga batas sa kadahilan ng mas nangingibabaw ang mga personal nilang interes sa gawain ito. Ngayon, alamin natin kung ano nga ba ang pagmimina. Ang pagmimina ay prosesong paghuhukay at pagkuha ng mga yamang mineral mula sa lupa. Ang pagmimina ng mga bagay mula sa lupa ay tinatawag na extraction, paghango, o paghugot.
Maaaring maging kabilang sa pagmimina ang paghangon ng mga metal at mga mineral na katulad ng uling, ginto, pilak, platinum, tanso at bakal. Alam niyo ba kung ano ang tawag sa mga taong nagmimina? Ang taong nagmimina ay tinatawag na tagapagmina, tagamina, mangmimina o minero. Alam niyo ba na ang Department of Environment and Natural Resources o DENR ay ang ahensya ng pamalahan na nagpapatupad ng mga programa sa pangangalaga ng kapaligiran at isa na rito ay ang pangangasiwa sa industriya ng pagmimina. Ang aktibidad ng pagmimina ay pinigilan ng isang serye ng mga legal na regulasyon upang maprotektahan ang kapaligiran at likas na yaman, pati na rin ang kagalingan ng mga taong nagtatrabaho sa mga mina. Alam niyo rin ba ng Bureau of Mines and Geosciences ang nagre-rekomenda ng mga patakaran, regulasyon at programang nauukol sa paglilinang ng mineral at geolohiya sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ngunit ano nga ba ang masamang naidudulot ng pagmimina sa kapaligiran at maging sa mga tao? Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa masamang epekto ng pagmimina mga anak. Una, sa dinarami-rami ng mga binubungkal na mineral sa ating mga lupa, nasisira at unti-unti nang nauubos ang ating yamang mineral at kung ipagpapatuloy pa ito, baka ito ay tuluyang maubos. Ikalawa, ay ang pagkalbo ng kagubatan at pagkasira ng karagatan at ilog. Ikatlo, nagkukulay kalawang na ang ilang ilog at baybaying dagat dahil sa siltation o ang pagdami ng deposito ng lupa mula sa malaking minahan. Ang pagkasira ng kagubatan at ng mga ilog dahil sa pagmimina ay direktang nakakaapekto sa supply ng tubig para sa mga palayan at pang-araw-araw na gamit ng mamamayan. Ikaapat, naaapektuhan na rin ang hanap buhay ng mga nakatira malapit sa dalampasigan. Dahil paunti na ng paunti ang mga nahuhuli nilang isda dahil namamatay ito sa pagkalason. Ikalima, nagkakaroon ng mga trahedya, dulot ng pagmimina at ng mga inabandonang minahan. Hindi dapat pinahihintulutan ang pagmimina sa lugar na may mataas na banta ng pagbaha, pagguho at iba pang maaaring magdulot ng trahedya. Atin nang talakayin ngayon ang mga batas o panuntunang pinaiiral sa pangangalaga ng ating kapaligiran na dapat sundin ng bawat mamamayan. Sundin ng buong puso kahit walang nakakakita sa atin. Ang mga batas ay ilan lamang, ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga batas sa pagmimina mga anak. Mga batas ng pagmimina. Unang batas sa pagmimina ay ang Republic Act 7942 o Mining Act of 1995. Ang batas na ito ay nagsusulong sa pagbibigay ng makabuluhang panlipunan at kapaligirang pangkaligtasan mula sa pagmimina kasama ang obligasyon ng mga industriya nagsasagawa ng gawain ito. Ikalawa ay ang Republic Act 7076 o People's Small Scale Mining Law of 1991. Nakatuon sa mas maraming trabaho sa industriya ng pagmimina naman ang saklaw nito. Ikatlo ay ang Executive Order 2870 o Revitalization of the Mineral Industry at Executive Order number 79
Nakasaad sa batas na ito ang responsableng pagmimina at pagbibigay ng karampatang revenue sharing scheme kasabay ng paglago ng industriya ng pagmimina. Ika-4 ay ang Philippine Mineral Resources Act of 2012. Siguraduhin ang pantay-pantay na benepisyong may bibigay ng pagmimina sa estado ng Pilipinas, katutubo at lokal na komunidad. Naway matugunan ng bawat isa ang wastong pagsunod o pagtalima sa mga isinasaad ng mga batas na ito upang patuloy na may salba o mapangalagaan ang ating kapaligiran, meron man o walang nakakakita. Mangibabaw sana hindi ang mga personal na interes ng ilan lamang, kundi ng mas nakararami. Mahalagang tandaan, ang pangangalaga sa kapaligiran ay napakahalaga. Ito ay hindi dapat nating sinapabayaan at pinagwawalang bahala dahil dito rin nakasalalay ang ating mga buhay. Lahat tayo ay dapat na magtulungan at magkaisang mga laga at magpanatili ng kaayusan at kagandahan ng ating kapaligiran. Huwag na nating hintayin kalikasan na ang tumanti ng dahil sa ating kapabayaan. Huwag abusuhin ang kalikasan, bagkus ay marapat lamang na ito ay pangalagaan dahil dito nanggagaling ang mga bagay na napapakinabangan natin. Tama na ang pang-aabuso at imulat ang ating mga mata sa mga pangyayaring nagaganap sa ating kapaligiran. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa Facebook Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat o itype ang salitang tama kung ang isinasaad na sitwasyon ay wastong gawain o paraan upang mapangalagaan ang kapaligiran at mali naman kung hindi. Handa na ba kayo? Unang bilang. Magiliw kang nakikiisa sa mga programang pangkalikasan at pangkapaligiran. Magiliw kang nakikiisa sa mga programang pangkalikasan at pangkapaligiran. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay mahusay! Ikalawang bilang. Hinikayat ni Ana ang kanyang kaibigan na maging bahagi sa pagtulong at pagsunod sa mga batas na pinatutupad sa pangangalaga ng kapaligiran. Hinikayat ni Ana ang kanyang kaibigan na maging bahagi sa pagtulong at pagsunod sa mga batas na pinatutupad sa pangangalaga ng kapaligiran. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, tumpak kayo mga bata! Para naman sa ikatlong bilang mga anak, nakita mo na may mga taong nagmimina sa inyong lugar nang walang pahintulot, ngunit pinabayaan mo lang ito. Nakita mo na may mga taong nagmimina sa inyong lugar nang walang pahintulot, ngunit pinabayaan mo lang ito. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay mali, nakuha mo na naman ang tamang sagot. Ika-4 na bilang.
Si Lorna ay laging tumatanggi na makiisa sa proyekto ng kanilang barangay ukol sa pagtulong sa pangangalaga ng kalikasan. Si Lorna ay laging tumatanggi na makiisa sa proyekto ng kanilang barangay ukol sa pagtulong sa pangangalaga ng kalikasan. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay mali, mahusay mga bata, tama ulit kayo. Panglima at huling bilang mga anak. Sumusunod ako sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita. Sumusunod ako sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, napakahusay! Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon ng inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Lea Duque Milyo, mula sa bayan ng Paniki, na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. A blessed day and happy learning, young learners of Tarlac Province. Welcome back to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26 and 100 for Converge Cable subscribers. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Today is March 28, 2022, and we are now on our quarter 3 first episode of our 6th week of learning. I am Marian Junice P. Tabile, but you can call me Teacher Ian. And I am here to give you this remote live broadcast
all the way from the municipality of Anao, province of Tarlac. And good morning also, parents and guardians who are with us on the radio, on TV, and on Facebook live stream. All right? So prepare yourselves for another broadcast of learning for today. How heat transfer is our lesson. So before we go over our lesson, make sure you are comfortable on your seats and in front of you is your paper, pen, and Science 4 Quarter 3, Module 3 entitled Light, Sound, and Heat Travel. Get ready with yourself because another learning adventure is about to begin. And if you have questions or clarifications on our episode, feel free to message your teacher, advisor, or you can ask the help of your guardian. To check your understanding on the previous episode, let us try to answer our first activity, which is about how sound travel discussed by Teacher Cristel. So listen very well, my dear learners, as I read the direction. Fill in the correct answer. Choose your answer from the box. Write your answers in your science notebook or answer sheets. Get ready, learners, because we are already about to begin. Item number 1. Sound travel fastest in blank. Choices are gases, solids, liquids, medium, vibration, or sound. Timer starts now. And the correct answer is solids. Nice. For item number 2, sound travels in moderate movement. Choices are gases, solids, liquids, medium, vibration, or sound. Your timer starts now. Let's see if you got a correct answer. Liquids. Good job. Moving on for our number 3. What do you call the up and down movement? Your timer starts now. And the correct answer is vibration. Very good. Moving on with our question number 4. It is produced by vibration. Options are gases, solids, liquids, medium, vibration, or sound. Write your answer now. And the correct answer is sound is produced by vibration. Good job. Finally, sound travels slowest in blank. Choices are gases, solids, liquids, medium, vibration, or sound. Write your answer now. And the correct answer is gases. It is. Awesome. I am proud of you, my dear learners, for accomplishing this activity. That only shows that you understood the lesson of Teacher Cristel last week. For those who did not get a perfect score, that's perfectly fine because you still have for today's broadcast to show up and have another bunches of learning. So for today's lesson about light, sound, and heat travels, we will be focusing on heat transfer. And at the end of the lesson, you are expected to describe how heat travels in solid materials, liquid materials, and air. You are also expected to understand how to visualize and explore the 3 types of heat transfer: conduction, convection, and radiation. And finally,
At the end of our lesson, you will be expected to appreciate the importance of heat on our daily activities. Now you'll have a deeper understanding as we go on with our lesson. So stay tuned and listen attentively. When you wake up in the morning, you always think of different activities you do for the whole day. School activities that we do in our homes due to pandemic, such as reading and writing, singing and dancing, playing, and other physical activities that your teacher asks you to do. All of these activities require energy. Today, we will be discussing another form of energy, which is heat or thermal energy. Heat is a form of energy and it is also very important in our life, like light and sound. Heat keeps us warm, cooks our food, and does a lot of other things. Heat travels through different phases of matter. It travels through a solid, liquid, and gas. How does transfer of heat happen? You will find out the answer to this question as we go through our lesson. I'm going to show you our activity entitled Differ the Three. Take note that we need to be extra careful in doing this activity. And at the end of the experiment, we will determine how heat transfer in solid materials. Before we proceed to our experiment, let us first see the different questions that will help us understand how heat transfer in solid objects. The guide questions, let us read together. What do you think will happen to the chocolate? Number 2, in what kind of solid material does the chocolate shows change first? And number 3, what conclusion about heat transfer can you formulate or draw out from this activity? Moving on, learners, we will be using the following materials on this experiment. First, 3 cups filled with hot water. 3 solid materials, metal, plastic, and wood spoon, and chocolate. Let us do the process. Put some amount of chocolate in your 3 solid material, the wood spoon, metal spoon, and plastic spoon. Place the 3 solid materials with chocolate in the mug of hot water. Wait for a few minutes. Determine where does the chocolate shows change. Is it in the wood spoon, metal spoon, or plastic spoon? Record your answers in your science notebook or answer sheets. I'm going to give you enough time to complete your answer to our guide questions. My grade 4 learners, let us now answer the guided question. Item number 1. What happened to the chocolate? The answer is the chocolate melted. Great job! Number 2. In what kind of solid material does chocolate shows change? The answer? The chocolate melted in metal spoon. Very good. Number 3. What conclusion about heat transfer can you formulate out from this activity? The answer is metals are good connectors of heat. Nice observation. Heat can travel through solids by conduction. Conduction is the transfer of heat energy
through direct contact between the heat surface and another solid object. What we can see at the moment shows conduction. The heat from lighted candle travels to the spoon, which is a cold metal object, by direct contact, causing the spoon to become hot. There are materials that allow heat to flow through easily. We call them conductors. Metals are good conductors. That is why we use them as cooking utensils. Because heat moves fast through the metal pans to the food. Kinds of metal that are good conductors are iron, steel, stainless steel, copper, or aluminum. We also have what we call insulators, which are materials that heat passes slowly or not at all. Some insulators are glass, wood, plastic, rubber, fabric, paper, wool, cork, and ceramic. Let us perform another experiment. Are you ready? Great! For our activity number 2, we will describe later on how heat travels in liquid. And this activity is entitled Up, Down, and Spin Around. For this activity, we will be needing the following: 2 jars, plastic or cardboard, food color, blue and red. And of course, before we proceed, let us first take a look some of our guided questions. Let us read together. Number 1, what will be the direction of the flow of warm water and cold water in the first setup? Number 2, what will be the direction of the flow of warm water and cold water in the second setup? And number 3, what will be the direction of heat flow in liquids? Are you ready to explore, my grateful learners? Great! Dissolve the food color in separate jars. The red jar contains hot water, and the blue jar contains colder water. Place 2 jars with one on top of the other. A cardboard separates the 2. After that, gently remove the plastic or cardboard. Observe and record what happens. Now, reverse the jar's position. Then, carefully remove the cardboard. What will be the direction of the flow of warm water and cold water in the second setup? Observe and record what happens. Moving on with the guide questions. What is the direction of the flow of warm water and cold water in the first setup? The answer is, the hot water went down and the cold water went up, but does not mix together because the density of the cold water is not enough compared to the hot water. Number 2, what is the direction of the flow of warm water and cold water in the second setup? Answer is, heat rises from the bottom to the top. The cold water and hot water mixed quickly. This is because hot water moves up and cold water moves down accordingly. Number 3, what is the direction of heat flow in liquids? The answer is, heat flows from a body of higher temperature to a body of lower temperature. Thus, wherever possesses the lower temperature will have majority of the heat directed at it.
Are you still with me, my dear explorers? That's good to hear because we are now almost half with our discussion. Convection is the transfer of heat by movement of the heated parts of a liquid. Fluids include liquids and gases. Just what our activity shown us. Convection involves the motion of liquid in circulating current. When water is heated in a kettle, the molecules at the bottom gets heated first. The heated molecules move and rises, pushing the top molecules, which are cold, to the bottom. We are now done with the two types of heat transfer, the conduction and convection. And on Wednesday, for our next episode, we will be exploring and learning more about the third type of heat, which is the radiation. Always remember that conduction is a heat transfer in solids and convection is a heat transfer in liquids or fluids. All right? So, are you still with me? Good to know that because it is time to practice what you have learned. You will be given 3 seconds in every item to answer correctly, and we will be checking your answers right away. For our Facebook viewers, you may participate by typing your answers at the comment section. So, are you guys ready? Good. Turn your modules to page 29 for our assessment. And the direction is write the letter of the correct answer in your science notebook. For item number 1, what energy transfer is shown through direct contact of the heat source and the body receiving the heat? Is it letter A, heat, B, radiation, C, conduction, D, convection? Again, what energy transfer is shown through direct contact of the heat source and the body receiving the heat? Is it letter A, radiation, A, heat, B, radiation, C, conduction, D, convection? Your timer starts now. And the correct answer is letter C, conduction. Well job. Number 2, what will happen to butter and chocolate bar when they are continuously exposed to heat? Options are A, they may melt, B, they may expand, C, they may become heavier, or D, they may decrease in volume. I repeat, what will happen to butter and chocolate bar when they are continuously exposed to heat? Options are A, they may melt, B, they may expand, C, they may become heavier, or D, they may decrease in volume. Start writing your answers now. And the correct answer is letter A, they may melt. Item number 3, which of the following illustration shows the heat transfer? Is it A, B, C, or D? Again, which of the following illustration shows the heat transfer? Let us analyze the illustration. Write your answers now. And the correct answer is letter D. Nice! Way to go! Item number 4, which of the following does not show transfer of heat energy? Is it letter A, boiling water in a kettle? Letter B, cutting paper in small pieces? Letter C, lighting a room with a fluorescent lamp? Or letter D, placing a spoon in a cup of hot coffee? Again,
Which of the following does not show transfer of heat energy? Letter A, boiling water in a kettle. Letter B, cutting paper in small pieces. Letter C, lighting a room with a fluorescent lamp. Or letter D, placing a spoon in a cup of hot coffee. Timer starts now. Letter B is the correct answer. Cutting paper in small pieces. Good job! And finally, for our item number 5, during heating, the water at the bottom of a jar gets heated first and begins to rise. As warm water rises, cold water goes down. This shows what kind of heat transfer. Options are letter A, insulation, letter B, radiation, letter C, conduction, or letter D, convection. Again, during heating, the water at the bottom of a jar gets heated first and begins to rise. As warm water rises, cold water goes down. This shows what kind of heat transfer. Is it letter A, insulation, B, radiation, C, conduction, or D, convection? And the correct answer is letter D, convection. There you have it, my dear learners. Did you got a perfect 5? You are so awesome. If your score is 4 and below, that is still a job well done because we are still having next episode for our radiation lesson. I am pretty sure that you can easily finish your offline activity because you are already a superstar of our lesson. Our lesson is the conduction and the convection. Here is the direction. On your Module 3, Quarter 3, Science 4, answer what I have learned. Write true if the statement is correct and false if it is not. Then, change the part that makes the sentence incorrect. Do it in your science notebook. Alright, so before I go, let me leave a saying that I've been looking forward for so many years. Whatever you do it with a grateful heart. Then, excellence will take over. So there you have it. This has been your teacher Ian, Marian Genice, Tabilang Evangelista, your Aral TarlakHenyo Science Teacher Broadcaster here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac, airing live here at the Ilang-Ilang capital of the Philippines, Aral Tarlac. Keep safe everyone and may the good Lord bless and keep you all safe. See you on Wednesday. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned And have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo.
For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mario Dinoal Jr., your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for Grade 4 learners. Broadcasting live here from Herona Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. And remember, ang batang matalino sa math laging handang matuto. In today's lesson, we will be discussing about the elapsed time, and we are expected you to find the elapsed time in minutes and seconds, and to estimate the duration of time in minutes. Let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? Okay then, do prepare your pen and your notebook and open your learning activity sheet and walk with me on the process of finding and estimating elapsed time. In the previous lesson that Sir Ricarte Maglalang discussed, we have learned how to find the missing terms in an equation involving properties of operations. And to check your knowledge, if you still remember and mastered the lesson, let us have a short drill. This drill will be called Connect Pa More. Here's the direction. We are going to connect the given equation to its missing term. Then, connect it with the property of operations used in each number. Is that okay, learners? To our viewers in our FB Live, you may type in your answer on the comment section below. I will give you 3 seconds to connect each equation. Are you ready, learners? Then if you're ready, let us begin. Let us start with equation number 1. 3 plus blank equals 5 plus blank. What are the missing term and the property of operation used for this equation? For the missing term, is it 5, 3, 3, 3, or 3, 2? And for the property used, is it A, commutative property of addition, or B, associative property of addition? 3 seconds to connect. Your 3 seconds starts now. Okay, time's up. So the missing terms for number 1 are 5 and 3. The property used is letter A, commutative property of addition, because changing the order of addends does not change the sum. Same as true with multiplication. Those who got it right, you have 2 points. Next, we have number 2. 5 times blank is equal to 5. What is the missing term? Is it 0, 1, or 5? And for the property used, is it A, identity property of multiplication, or B, zero property of multiplication? 3 seconds to type in your answer. Ready, go!
Time's up. Now, the missing term for number 2 is 1. And for the property, the answer is letter A. Identity property of multiplication. Because multiplying 1 and any number does not change the value of the number. Another point for those who got the correct answer. And for number 3, we have 3 plus quantity 4 plus blank equals quantity 3 plus 2 plus blank. What are the missing terms and the property used? Another 3 seconds for you learners. Go! Time's up. If your answer for the missing terms is 2 and 4, then again, you are correct. And for the property use, it's letter B, associative property of addition. Because changing the grouping of addends does not change the sum. Same as true with multiplication. Another check for you learners. There you go learners. That ends our drill. Those who got all the correct answers, you deserve a big, very good star. And here are the other properties of operations. That's awesome. That shows you gain a lot from your previous lesson. Congratulations, kids. Now, let us begin our lesson for today. Our lesson 1 is about finding the elapsed time in minutes and in seconds. But before that, let me show you this illustration. Looking at the illustration, a girl is giving a food to a child during the barangay feeding program. Now question, does the girl shows a good action? Yes, of course. Helping those people in need is a good action or attitude that we need to follow or to imitate. And it's all about kindness. So always remember, grade 4 learners, helping others is a good way of showing your kindness. And with that, here's the given problem that shows kindness. Elena participated in the barangay feeding program for the families who were at the evacuation center. She started to cook arroz caldo at 4:10 a.m. and finish at 4:50 a.m. How long did Elena cook the arroz caldo? Let's answer the following question. What is being asked problem? Correct. How long did Elena cook the arroz caldo? As you notice, we are talking about the length of time in cooking the arroz caldo. Now, how can we find the length of the time in the given problem? You can get the answer by finding the elapsed time. What do we mean by elapsed time? Elapsed time is the length of time when an event happened from the start to the end. That is what we call elapsed time. But how can we find the elapsed time? There are 3 ways on how to find it. First, you can use a number line to solve for the answer. And using a number line, let us identify first the given facts. Time started cooking was 4:10 a.m. and time finished was 4:50 a.m. So from the time she started
we will start counting by the scale of 5 up to 450 to get its elapsed time. Let us start counting. 5, 10, 15, 20, 25, and 30. 35 and 40. So from 410, we took 40 counts to reach 450. Therefore, Elena cooked arroz caldo for 40 minutes. And 40 minutes is now the elapsed time. Did you get it, grade 4 learners? It is very easy, right? You can also count the number of minutes from the time Elena started cooking to the time she finished by listing it using a chart. Let us try. So we are going to make a chart. Looking at our chart, we have columns for time started and finished. And for the minutes, we're going to list all the minutes that we will able to count. And at this time, we will count it by tens. So from 410 to 420, we will take 10 minutes. Then from 410 to 430, we also take 10 minutes. So from 430 to 440, another 10 minutes. And from 440 to 450, we also get 10 minutes. So we will add all the minutes listed in the chart. 10 plus 10 plus 10 plus 10 is equal to 40 minutes. And that's the second way on how to get the elapsed time using a chart. And the third way is by just simply get the difference. We will just subtract it. The time when the event started from the time the event ended. So let us try subtracting 410 from 450. 450 minus 410. Remember, 450 means 4 hours and 50 minutes, while 410 means 4 hours and 10 minutes. In subtracting, we will start with minutes to hours, or from right to left. 0 minus 0 is 0. 5 minus 1 is equal to 4. And 4 minus 4 is equal to 0. Then, don't forget to copy the colon sign. This sign separates the minutes and hours. Therefore, the elapsed time is 40 minutes. Did you get it, grade 4 learners? Very good. But how about if regrouping is needed? Let's have this given problem. Josh helped his mother pack relief goods for the barangays affected by the typhoons. They began at 8:45 a.m. and ended at 9:25 a.m. How long did they pack relief goods for the barangays affected by the typhoon? So we will subtract the time started at 8:45 from the time ended at 9:25. 9:25 means 9 hours and 25 minutes, and 8:45 means 8 hours and 45 minutes.
Looking at our minutes, we cannot subtract 45 minutes from 25 minutes. So we need to regroup. In order for us to regroup it, we have 4 steps to do it. Step 1, we need to rename 1 hour as 60 minutes in the time ended. So from 9 hours, it becomes 8 hours and 60 minutes. Then step 2, add 60 minutes and the original minutes. And the original minutes is 25. So 25 minutes or 60 minutes plus 25 minutes is equal to 85 minutes. So from 9:25 minutes, it becomes 8:85 minutes. Then step 3, we subtract 8:45 from 8:85. So 5 minus 5 is equal to 0. 8 minus 4 is 4. Then copy the colon, and 8 minus 8 is equal to 0. So we have 40 minutes elapsed time. Therefore, Josh and his mother packed the relief goods for 40 minutes. That's it. Those are the ways on how to find elapsed time. Using a number line, a chart, and by subtracting the time started from the time ended. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. And to test if you can now find elapsed time using the 3 ways, let us do a simple game. And this game will be called Fast Flash, Fast Answer. We are going to flash 3 illustrations. Each of this will flash for 5 seconds. Only then you will give you can give their elapsed time. Just simply write the letter that corresponds to your answer. You may write your answer on your notebook, and to our FB viewers, you may type in your answers on the comment section below. So grade 4 learners, are you ready? If you're ready, let us start. Fast flash, fast answer in 3, 2, 1, go. Time's up, learners. There you go. Now, let us check if your answers are correct. For figure number 1, we have a number line. Time Lala left home was 9:10 and she arrived in the library at 9:55. So since it is a number line, we will start counting from 9:10 by 5s up to 9:55. So the correct answer is letter B, 45 minutes. For figure number 2, we have a chart. From 11 a.m., the time started, up to 11:40, time ended. So the elapsed time is letter C, 40 minutes. And for number 3, so if we subtract 6:30 from 6:58, we will get 28 minutes elapsed time. So the answer is letter A, 28 minutes.
Now, let us count the number of checks. And to those who got perfect or high scores, you deserve a big, very good clap. It was a great job, learners. Keep it up. Thank you for your cooperation. So now that you already know how to find the elapsed time, we can now proceed for our lesson number 2. It is all about estimating elapsed time. So, in finding the estimated elapsed time, there are 2 steps that we need to follow. Step 1, round the minutes in the time ended at the time started to tens to get the estimated time. Step 2 is we will subtract the estimated time. Let's have the first example. We have 8:48 time ended and 8:05 time started, which are the actual time. And now, in getting the estimated time, we need to round them to tens. In time ended, tens digit is 4. Then encircle the number next to it, which is 8. Then classify 8 if it is more than 5 or less than 5. If it is more than 5, we are going to add 1 from the tens digit and change the number next to it by 0. And if it is less than 5, then tens will remain the same and change 0 next to it. Going back, 8 is more than 5. Therefore, we will add 1 to 4 and it becomes 5. And change 8 to 0. So, from 8:48, it becomes 8:50. Next, the time started is 8:05. 0 is the tens digit. Then, encircle 5. Since 5 is equal or more than 5, then we will add 1 to 0. And it becomes 1. Then change 5 to 0. So from 8:05, it becomes 8:10. There you go. We have the estimated time. Then proceed to step number 2. Subtract the estimated time. Subtracting estimated time, 0 minus 0 is 0. 5 minus 1 is 4. And 8 minus 8 is equal to 0. So our estimated elapsed time is 40 minutes. Now, to check if your answer is correct, we also need to subtract the actual time. 8 minus 5 is 3. 4 minus 0 is 4. Then 8 minus 8 is equal to 0. So the actual elapsed time is 43 minutes. Now, if the estimated elapsed time is close enough to the actual time, then our answer is correct. 40 minutes is closer to 43 minutes. Therefore, 40 minutes estimated elapsed time is correct. Let us have another example. And this time, I would like you to do it independently. So, dear parents or guardian, please assist our learners in doing it. This is our given. Time started 1:12 and time ended is 1:24. I will give you 5 seconds
in every step for you to finish it. Okay? Are you ready, grade 4 learners? Then, let's start estimating it. And here are the steps. Time's up, learners. I hope you were able to finish your task. Now, let us answer. Step 1. We need to round off the minutes. In the time ended and the time started into tens. So 124, the tens digit is 2. Then encircle 4. Since 4 is less than 5, our tens will remain the same. And 1's digit becomes 0. So from 124, it becomes 120. And for 112, so 1 is the tens digit, then encircle 2. 2 is less than 5. So 1 will remain it is. Then 2 becomes 0. So from 112, it becomes 110. Since we have the estimated time, we are now ready for our step 2, which is to get the difference. 0 minus 0 is 0. 2 minus 1 is 1. And 1 minus 1 is 0. So the estimated elapsed time is 10 minutes. To check, let us subtract the actual time. 4 minus 2 is 2. 2 minus 1 is 1. And 1 minus 1 is 0. So from 1 minus 1 is 0. 12 minutes is the actual elapsed time. Since our actual elapsed time and estimated elapsed time is close enough, therefore our answer is correct. That's it. Grade 4 learners, you have learned how to find the elapsed time and how to estimate it. You can also check your mathematics textbook for more examples about this lesson. With the outstanding performance you did, I guess we are now ready to do what I can do on page 13 of your learning modules as part of your practice and assignment as well. To our grade 4 pupils, I admire you for being a good listeners. I hope you have learned a lot today. I know it is very challenging to find and estimate elapsed time, but always remember, every task given becomes very easy if you have the willingness to listen, a determination to do, and a confidence to finish. Congratulations, kids! You did a great job today. Once again, this is Teacher Mario Dino Jr., your mathematics anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako,
ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Araw sa inyo mga bata, lalong-lalo na sa mga ginigiliw naming mag-aaral sa ika-4 na baitang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa dayang naririnig sa TC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood din po tayo sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Ako'y nagagalak na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako, si Binibining Casey and Sabat mula sa distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino na makakasama ninyo sa araw na ito. Sasamahan at gagabayan kayo sa kasanayang pampagkatuto na nabibigyan ng angkop na pamagat ang talatang binasa. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kunin ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong papel o kwaderno at ang pangsulat. Siguraduhin nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Ngayon mga bata, bago natin umpisahan ang ating leksyon sa araw na ito, atin munang balikan ang nakaraan nating leksyon. Natatandaan ba ninyo ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Magaling! Masaya ako at naaalala ninyo pa ang ating nakaraan na aralin. Bilang panuto, inyong gawain, susubukan ang inyong husay sa pagkilala ng mga uri at kahulugan ng mga talata. Ito ay tatawagin natin sagot mo, itambal mo. Tambalin ang mga tamang kahulugan sa anay na A at anay na B. Para sa unang bilang, ito ang panghuling bahagi na nabibigay ng linaw sa talatang binasa. Ano ang tamang sagot sa unang bilang? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang E. Talatang pabuod o lipon. Para sa ikalawang bilang, sa bahaging ito, nagsisimulang malaman o nagkakaroon ng punto na may kinalaman sa paksa at kung saan ito patungo. Ano ang tamang sagot sa ikalawang bilang? Magaling! Ang tamang sagot sa ikalawang bilang ay letrang A, panimulang talata. Para naman sa ikatlong bilang, ito ay ikinakabit ng mga puntong nagtutulak sa pangunahing diwa para mas higit na maunawaan ng mambabasa. Ano ang tamang sagot sa ikatlong bilang?
Mahusay! Ang tamang sagot sa ikatlong bilang ay letrang C, talatang paglilipat diwa. Para sa ikaapat na bilang, ito ay tumutukoy sa mga isinasama, kinuha o mga nasabing ideya sa mga nauna. Ano kaya ang tamang sagot sa ikaapat na bilang? Tama! Ang tamang sagot sa ikaapat na bilang ay letrang B, talatang ganap. Para sa panghuling bilang, binubuo ng isang pangungusap na nagsasaad ng isang bahagi ng isang buong kuro-kuro, palagay o paksang diwa. Ano kaya ang tamang sagot para sa panghuling bilang? Tama! Ang tamang sagot para sa panghuling bilang ay letrang D, talata. Ilang puntos ang inyong nakuha sa ating gawain? Mahusay! Binabati ko kayo sa galing ng inyong pinakita. Sa puntong ito ay sisimulan na natin ang talakayan sa araw na ito sa pamamagitan ng isang larawan. Huwag kayong mag-alala dahil nandito ang inyong teacher broadcaster na gagabay sa inyo sa ating talakayan. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, atin nang simulan. Ano ang nakikitang larawan? Mahusay! Ito ay isang kakanin. Alin sa mga kakanin ang natikman mo na? Ang sabi ni Eman ay ube. Wow, napakasarap naman nun. Ang sabi naman ni Miguel, biko. Wow! So, nakakain ka na ba ng kalamay? Natikman mo na ba ito? May ideya ka na ba kung paano ginagawa ang kalamay? Kung ikaw ay may karanasan na sa pagkain ng kalamay, masasabi mo ang lasa, kulay, at hugis nito. Ngunit, kung hindi pa, inihikayat kitang tuklasin ito. Halina't basahin ang mga talata tungkol sa pinagmamalaking kalamay. Malay mo, maaari mong maging paborito ito dahil sa kanyang kakaibang lasa. Handa ka na ba? Mabuti kung ganoon. Habang binabasa ko ang talata, unawain ito at magtala ng mga mahahalagang impormasyon na makakatulong sa mga katanungan pagkatapos kong basahin ito. Handa na ba mga bata? Umpisahan na natin. Kalamay. Ito ay gawa sa pamamagitan ng pagkatas ng gata mula sa kinuyod na niyog, giniling na malagkit na bigas na kung tawagin ay galapong at asukal na pula. Matagalang paghahalo ang kinakailangang gugulin sa pagluluto nito sa mahinang apoy, hanggang sa magpantay-pantay ang pagkunat. Ano nga ba ang kalamay? Sa pangkalahatang kasagutan, ito ay isang kakanin na maaaring gawa sa pinakunat na harina, kalabasa, galapong o malagkit, asukal at gata ng niyog. Kaya, nagiging espesyal ang kakaning kalamay ay dahil sa pagtsutsaga at pagsisikap na siyang pinakamahalagang puhunan at sangkap sa paggawa nito. Isang mahabang pisi ng pasensya ng pakikipagbuno ng paghalo sa mainang apoy upang makamit ang kunat na ninanais.
Kunat ang siyang basihan sa pag-aantas sa kalamay. Mga bata, masasabi nating magandang kalidad na lasang Pinoy ang kalamay kung naging makunat ang kinalalabasan ng pagluluto nito. Sa pamamagitan ng talakayan na yan, itala ang hinihingi impormasyon upang mahibahagi mo ang iyong nalalaman tungkol sa kakaning ito. Gawin ito sa sagutang papel. Handa na ba kayo? Anong kulay ang nakita nyo ng kakanin? Ayan, nakikita ko sa Facebook comment box ang sagot ni Miguel. Mahusay! Si Miguel ay nakakita na ng kulay ng kakanin na tsokolate. Ang iba naman, kulay ube. Mahusay! Anong hugis naman ang nakita nyo ng kakanin? Anong hugis ang nakita nyo ng kakanin? Ayun, may sumagot na parisakat at bilog. Napakagaling mga bata. Ano naman kaya ang lasa ng kakanin? Tama! Ang lasa ng kakanin ay matamis. Ano namang pangunahing sangkap ng kakanin? Magaling mga bata! Ang pangunahing sangkap ng kakanin ay malagkit na bigas, gata ng niyog, at asukal. Pwede ba kayong magbigay ng ibang pangalan ng kakanin sa ibang wika? Ayan, may sumasagot na. Eman, yes, si Eman ay sumagot na kalamay sa Tagalog. Magaling, Eman. Ito, may sumagot na Kapampangan siguro ito. Kalame. Thank you sa pagsagot, Karen. Napakahusay. At sa Ilocano ay kankanan. Okay. Nagustuhan at naunawaan ba ang talata, mga bata? Magaling. Ngayon ay handa ka nang sagutin ang mga gabay na tanong. So, sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ulit ang Facebook comment box para sa inyong mga kasagutan. At ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Handa na ba mga bata? Kung handa na kayo, atin ang umpisahan ang mga tanong. Tungkol saan ang binasang teksto? Mahusay! Ito'y tungkol sa kalamay. Piliin at isulat ang paksang diwa sa teksto. Pwede ninyong isulat ang inyong mga sagot sa Facebook comment box para masabi ko ang inyong mga kasagutan. Ayan! Napakagaling! So, kalamay ay isang kakanin na maaaring gawa sa pinakunat na harina. Paano sinimulan ang pangungusap sa teksto? Paano nga ba sinimulan ang pangungusap sa teksto? Mahusay! Sinimulan ito sa malaking titik. Ngayon, mga bata, magbigay ng inyong sariling pamagat sa binasang teksto. Bakit sa palagay nyo ay ito ang angkop na pamagat? Bigyang katwiran ang binigay na pamagat. Ayan, may sumagot mga sangkap sa paggawa ng kalamay. Meron namang sumagot ang kalamay. Napakahusay mga bata. Nagkaroon ka na ba ng ideya kung ano ang ating tatalakayin sa araw na ito? Ngayon ay pag-aaralan natin ang tungkol sa nabibigyan ng angkop na pamagat ang talatang binasa.
Mga bata, uulitin ko, ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa nabibigyan ng angkop na pamagat ang talatang binasa. Upang lubos na maunawaan kung paano mabibigyan ng wastong pamagat ang isang talata, ating sundan ang diagram. Laging tatandaan, upang mabigyan ng wastong pamagat ang isang talata, una, alamin kung tungkol saan ang paksang talata. Pangalawa, kunin ang mga mahalagang ideya o detalye na nakapaloob sa talata. At ang pangatlo, hanapin ang paksang pangungusap na pinagtutuunan ng mga detalye sa talata. At ang pang-apat o ang panghuli, gumamit ng malaking titik sa mahahalagang salita. Pagbigay ng wastong pamagat, lagi nating tatandaan ang apat na iyon. So, upang lalo nating maunawaan, ating sagutin ang panghisahang pagsasanay. Unawain at pag-aralan ang mga sumusunod. Ito ang ating panuto. Tignan at suriin ang bawat talata sa ibaba at bumuo ng akmang pamagat tungkol dito. Handa na ba kayo mga bata sa ating pang-isahang pagsasanay? Magaling mga bata! Kung gayon, kung kayo ay handa na, atin nang umpisahan ang ating pagsasanay. Para sa unang bilang, tayo ay makinig ng maayos mga bata para maibigay natin ang akmang pamagat. Ang aming mag-anak ay laging masaya. Nanay, tatay, ate at kuya ang bumubuo sa aming pamilya. Mahal kami ng aming mga magulang sa paggawa ng gawaing bahay, kami nagtutulungan. Kung nagkakaroon ng mga suliranin ay sama-samang nilulutasan. Ano kaya ang akmang pamagat sa unang talata? Magaling! Ang akmang pamagat ay ang masayang mag-anak. Napakahusay mga bata. Para naman sa ikalawang talata, siya si Noel. Gustong-gusto niyang maglaro sa labas, kaya matyaga niyang tinatapos ang mga gawain sa kanyang aralin. Masipag na mag-aral ang tawag sa kanya ng mga kaibigan. Ano naman ang akmang pamagat sa pangalawang talata? Mahusay mga bata! Ang akmang pamagat sa talatang ito ay si Noel, ang batang masipag mag-aral. Katulad ba ninyo si Noel na masipag mag-aral? Mabuti naman kung ganoon. Para naman sa ating panghuling bilang, masarap kalaro ang mga alaga kong aso. Nagbibigay sigla at aliw kapag ako ay nalulungkot. Inaalagaan ng maayos, pinapakain, pinapainom at higit sa lahat, binibigyan ng atensyon. Ano ang tama o akmang pamagat para sa panghuling talata? Mahusay mga bata! Ang tamang akmang pamagat sa huling talata ang alaga kong aso. Ilan ang inyong nakuwang puntos? Magaling! Binabati ko kayo mga bata. Kaya naman, huwag natin sayangin ang pagkakataong mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan pa ng isa pang gawain. Handa ka na ba mga bata? Mabuti kung ganoon. Simulan na natin ang gawain. Bilang panuto, basahin
at bigyan ng angkop na pamagat ang mga talata sa ibaba. Piliin ang letras ng tamang sagot at isulat sa sagutang papel. Handa na ba kayong makinig, mga bata? Mahusay! Makinig ng mabuti upang maibigay ang tama o akmang pamagat sa talatang binasa. Atin nang umpisahan ang unang bilang. Makakagawa ka ng keso mula sa gatas ng kalabaw, baka o kambing. Asinan ang gatas, pakuluin ng 30 minuto habang hinahalo. Pagkatapos ay patuluin at patuyuin ng may 10 oras. Pagkakaroon ito ng mga buong-buong bahagi na siyang babalutin sa murang dahon ng saging. Ngayon ay may kesong puti ng napakadaling gawin. Sa letrang A, kesong puti. Sa letrang B, mga paraan sa paggawa ng kesong puti. Sa letrang C, mga sangkap sa paggawa ng kesong puti. Letrang D, ang kesong puti ay mula sa gatas ng kalabaw, baka o kambing. Ano ang angkop na pamagat sa unang bilang? Mahusay! Ang tamang sagot ay letrang B, mga paraan sa paggawa ng kesong puti. Nakuha ba, mga bata? Mahusay! Para sa ikalawang bilang, nakawiwili ang paglipad ng saranggola. Sa tuwing malayang oras at bakasyon ay palagi kong ginagamit ang saranggolang ginawa ng aking kuya, kasama ng aking mga kaibigan. Masaya kaming nagpapalipad sa malawak na kabukiran. Pagkatapos kong gamitin ay itatago ko ng buong ingat upang ito ay magamit kong muli. Ang A, ang aking saranggola. B, nais kong gawing malayang oras. C, nakawiwiling magpalipad ng saranggola. D, matibay ang saranggolang gawa ni kuya. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang C, nakawiwiling magpalipad ng saranggola. Ilan ang inyong nakuwang puntos? Magaling! Pinabati ko kayo, mga bata, bilang paglalahat upang lubos na maunawaan kung paano mabibigyan ng wastong pamagat ang isang talata. Ating tandaan ang mga sumusunod. Una, alamin kung tungkol saan ang paksang talata. Pangalawa, kunin ang mga mahahalagang ideya o detalye na nakapaloob sa talata. At ang pangatlo, hanapin ang paksang pangungusap na pinagtutuunan ng mga detalye sa talata. At ang panghuli, gumamit ng malalaking titik sa mahalagang salita. Masaya ako ngayon, mga bata, dahil nakasama ko kayo muli. O mga bata, tapos na ang ating aralin ngayon, binabati ko kayong lahat, labis akong nasiyahan. Muli, ako si Binibining Casey and Sabat, sumasabing papawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac, ang inyong broadcaster sa Pilipino, na nagsasabing basta batang Pilipino, siguradong listo at matalino. Maraming salamat sa pakikinig, mga bata, at hanggang sa muli!